Kumusta mga kabaya? Alam niyo ba kung bakit napakahalaga ang kodigong elektrisidad para sa ating kaligtasan? Pag-usapan natin ang Chapter 1, Article 1.0-Introduction. Unang-una, ang pangunahing layunin ng kodigo na ito ay ang practical safeguarding. Ibig sabihin, pinoprotektahan nito ang ating mga sarili at mga ari-arian laban sa mga panganib na dulot ng kuryente. Simpleng pahayag pero napaka-importante. Pangalawa, ang kodigo ay naglalaman ang mga minimum requirements para sa kaligtasan. Kapag sinunod natin ito at nagkaroon ang tamang maintenance, magkakaroon tayo ng instalasyon na essentially free from hazard. Pero tandaan, hindi ibig sabihin nito ay magiging efficient o convenient na ang sistema. Paano kung mag-expand tayo ang electrical use sa future? Kaya, mahalaga ang initial adequate installation. Ang FPN no? 1A nagsasabi na ang mga hazards ay karaniwang nagmumula sa overloading ng wiring systems. Hindi ito alinsunod sa kodigo dahil hindi sapat ang initial wiring para sa pagtasang paggamit ng kuryente. So, plan ahead, MGA kabaya, at para sa FPN no. 2. Highly recommended na kumuha tayo ang licensed electrical practitioner para sa kahit anong electrical requirements o pagbabago. Ang hindi pagsunod dito ay maring magresulta sa sunog, seryosong pinsala o kamatayan. FPN no. 3. Ang fire hazard, electrocution, serious injury o kamatayan ay maaaring mangyari dahil sa kakulangan o maling maintenance ang wiring system. Kaya't ipinapayo na ang wiring system ay ma-check at matest ang licensed electrical practitioner kahit isang beses, isang taon kung ang instalasyon ay higit 3 taon na. Panghuli, ang kodigo na ito ay para lamang sa paggamit ng mga licensed electrical practitioners. Hindi ito design specification o instruction manual para sa hindi lisensyadong practitioner maliban na lang kung supervised ang lisensyado. Kaya MGA kapwa ko electricians, sundin natin ang kodigo ng elektrisidad para sa ating kaligtasan. Hanggang sa muli.